guys! Welcome to my channel. Today, ang gagawin natin ay mag-unboxing ng gift. Isa kong kaibigan na nagtatrabaho sa Center Point. So, binigyan ako ng gift. Ko alam kung ano to sa loob. Di ko pa binubuksan. Pero yung paper bag open na. So, gusto ko kasi ma-surprise. So, panoorin po natin kahit saglit lang. So, ayan siya guys. Yung paper bag niya, ang pangalan niya is Carpesa. Ano kaya sa loob? Charon. Buksan na natin. Tingnan natin. Oh. Ayan. I think it's a bag. Oh. Charon! Ayan siya. Saan galing yan? Kendall and Kylie Los Angeles. Ay, mamahalin yata to. Ayan. Bag siya. Yung parang ano. Tingnan natin sa loob. Saan natin siya guys? Wait lang. Hindi nga buksan. Hirap buksan. Ayan siya. Ayan. Ang cute. Ayan, tag pa siya. Ayan. Original siya. Pwede ko siyang lalagyan ng makeup set ko. Diba guys? Oh, dito. Ganda. Tapos doon. Thank you sa nagbigay. Thank you, Kat. Thank you, Catherine. Nagustuhan ko yung gift, no? Thank you so much. Ayan. Original siya. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, pwede ko siyang lalagyan ng makeup set ko. Diba guys? Ang galing. Thank you so much ka. Thank you. Sa bigay mo. Ayan. Thank you po. God bless you.